guys! This is 𝓘𝓷𝓪𝓽𝓼 and welcome back muli dito sa ating channel. Ngayon ay magluluto tayo ng pilipit or bicho-bicho. Pero wala tayong available na yeast. So yung gagamitin natin instead of yeast ay baking powder. So narito yung ating mga sangkap para sa ating recipe ngayon. Meron tayong harina or all-purpose flour. Nasala na po ito at wala itong bleach. So no bleach na all-purpose flour. Gagamit tayo ng 3 cups. Katapos, gagamit tayo ng baking powder, 3 tablespoon of baking powder, 3 tablespoon of melted butter, 1 whole egg, meron din tayong 1 cup of milk, any kind of milk like evaporated milk, kung meron kayong evap. And then, yung gagamitin naman natin dito sa ating recipe is fresh milk. So, 1 cup of fresh milk. Halo lang natin yung ating sugar dito sa ating fresh milk para matunaw. Halo na natin yung ating baking powder dito sa ating all-purpose flour. So, after natin ilagay yung egg, add na rin natin yung ating butter or melted butter. This is about 3 tablespoons of melted butter. You put the sugar, pwede na natin ilagay yung ating egg and then we will mix it well. So hahaluin lang natin ito ng mabuti. And then saka natin siya ihahalo dito sa ating natin yung ating baking powder at saka yung flour. And then, ihahalo na natin yung ating liquid mixture. So, ihahalo lang natin siya. So, mamasahin lang natin yung ating dough dito sa ating clean surface na nilagyan natin ng konting harina para hindi dumikit. Okay, mamasahin lang natin itong ating dough hanggang maging even na yung texture niya, parang yung makinis. So, after mga 10 minutes, ayan, pwede na natin itong hati-hatiin. And then, ayun na. Pwede na natin itong i-shape into our bicho-bicho or pilipit. So, hahabaan lang natin siya ng ganito. So, ganito na yung itsura nitong ating pilipit. Ayan. Madali lang siyang hulmahin ng ganito.
Ganito kahahaba yung ating gagawing mga pilipit. So, ganyan lang, kadali. Ayan na, guys. Subalit, isang dosena yung nagawa natin. 12 na pieces ng ating pilipit para sa 3 cups of flour. So, nasa sa inyo na kung paano nyo iluluto ito. Pwede nyo itong i-bake. Ibabrush nyo lang siya ng butter sa ibabaw. Tapos, pwede nyo na siyang i-dip sa sugar pagkatapos nyo siyang i-bake. Pero yung gagawin natin today is ipa-fry natin itong ating mga pilipit. So, lagay lang tayo ng mantika dito sa ating pan. Natin yung ating sugar. Ito yung ating gagamiting coating. Hahatiin natin yung isa with cinnamon powder. Pwede na natin ilagay yung ating dough. So, lagay tayo ng mga 3 muna. Bahagya yung apoy natin. Para hindi masunog agad. Pwede na natin kunin yung isa. Baliktarin lang natin siya. Tips lang guys, para hindi mag-open yung donut, kailangan nyo siyang ipitin dito sa dulo ng ganyan para hindi siya mag-open pag inyo siyang priniprito. Ayan. Ito na yung ating pilipit or bicho-bicho. Let's eat! Ready na yung ating pilipit or bicho-bicho. Hindi siyang i-drizzle nitong chocolate. Kain na tayo, guys. Taste test na natin, guys. Ayan, oh. Ang sarap. Tapos, mayroon tayong hot chocolate. Bagay na bagay itong ating pilipit dito sa chocolate. Yan, pwede mo siyang i-dip. Try nyo yung recipe na to, guys. Thank you so much, guys, for watching. I'll see you all again next time for another video. Bye!